Happy morning! Akong bana sa'yo kayo ng hingo na sagsaging gumanong kuhan simba na mahaw. Pag gumanong hingo na sagsaging auto na kataron kay kataron samok-samokon. Og siya na ang akong pabidyohon. Ikaw video lang ha? Oh. Among sabana guys. Daghan kayo bunga. Napay nang ka na mo nga hapit na pod mamunga. Somebody to love somebody the way I love you. In my mind, I see your face again.